hapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Padagos kita mga tugang na nakabantay sa sitwasyon kan bulkan mayon. Nasa anduda ko namumuroan mayon volcano pasisiring yun sa alert level 4. Nagpatanid na si Dr. Bakulkol. Saro sa mga opisyal kan FIVOX asin si Governor Lagman na oras databi na erase mga tugang sa alert level 4. So mga nasa sobra sa 7 kilometros na danger zone, naka-star na mga residentes, iyan po mga tugang nakatalaan pong i-evacuar. Tapag nag-level 4 na, gustong sabihon kanyon, aldaw na sana ang pinaghalat, simana na sana, masabog ang bulkan mayon. Pero sabi nga ni, mga tugang, ngunyang pa sana, ang nangyari sa mayon, saro na tabing klasinin sadit na erupsyon. Sabi baga sa interview ta kasuhapon kay nga ito. So babae bagang kaoryon ta kasuhapon si Deborah Fernandez. Yan. Deborah Fernandez. Saro na nga tabing klaseng erupsyon niya na nangyari sa ngunyan sa Mayon Volcano. Kasubanggi. Nag-ikot-ikot ako dyan sa mga lugar na visible ang Mayon. Kadakol kan tao dyan. Mga bandang alas 7 nin Banggi. Kadakol kan tao na nailing ko dyan sa Boulevard. Kaya lang sumayon medyo tago. Dyan tabi sa unibagang tinampo na ano nga nang apod kan. Ining tinampo baga na haling binitayan luwas duman sa may partikan barangay Busay. Sa Daraga Albay. Yan tabi mga tugang na Duterte Highway. Duterte Highway yan. Basta yan tinampungan. Grabe so tawo na nakakuan kasubago, kasabanggi. Nagpasiring ako sa Kagsawa. Baka nga niya ako duman mas garimaray. Nagabot kami mga mag-alas 7:30 din pagkabanggi. Natangya kami. Iklaro ko yun. Iklaro ko ta. Bata primero, pigataram ko ako. Tapos naging kami. May kairiba po ako. Ako tabi akong kairiba. Mga tugang na mga amigo, mga amiga. Pagabot mi duman sa Kagsawa Ruins, di kwa na mga siguro mga alas 7:35 ito nin bagi. Pigiling ko sorry loko. Maliwanag mga tugang sa entrada kang Kagsawa. Pero sa laog yun kang Kagsawa, madiklumon. Napanood nga niya ko ini, Madiklumon, baka nagdadangog ang tourism officer ta sa Daraga. Si tourism officer ta po dyan sa Daraga. Madiklumon po ang kwan, ang Kagsawa. Nagapot-hapot ako duman. Aloy na nga isara dang ilaw yan. At masisigya po ako dyan. Pagkalag mo sa entrada, may stairs. Maliwanag duman ta. Igwaki maliwanag ta, may ilaw sa entrada. May pasakat na dalong steps ganyan. Tapos bye-bye. Di ba? Sa may mismong kampanaryo kan dating simbahan. Pagabot mo sa inutan, dahil naman kibay-bay, di, dakol bagang masisigya po ako junior, salbatana, madiklumon. Madiklumon, tabi, pig-plus lightan ko sa mga poste naman sa laog na pag-una ko street light, sobrang dahil man kilaw sa puro, bura duman sa may ibong sa tuong parte, kung hali ka sa gate, may pig-plus lightan akong poste. Igwa kiduwang gari, gari LED light, Kadakul kan mga tao duman, mga tugang na may mga aki, may mga utunganing saro, nagyulok ako, taso aki niya dan, nangingiturog na duman sa gapo. Madiklom, ampay gali tanggo junior duman, taba, ay hindi ko, sus ko, baka may mga kwan dyan, mga hayop yan na pwedeng mga gat, di ba? Halimbawa, deta aram, halimbawa nga baka may halas, maglakaw-lakaw sa halas, pagbanggi, Halimbawa nga may ano pa yan, may ayam. Iga kung nahiling na ayam. Although duman sa gilid, sa left side, yaon sa mga panratyenda. Sararado naman sa mga tsindahan. Tama la, banggina. Sararado. Pagkagaburo kasi ito gabos. Pero ang ano daw po kung... Tapos siyempre, yan nakagsawa yun, saro sa magayon na posisyon para sa mga taga-medyang makover. Sa television.
saro sa mga posisyon na pwedeng dumanan, mga tugang kan mga turista, may mga nag-aabot na banggi. In fact, kanso pahali na kami, may nag-abot na sarong Fortuner, nagari mabisita man duman sa Kagsawa. Sabi kan sa babae na, ay, ang dilim naman. Sabi ko, saan po ang madilim? Sa loob. Wala pong ilaw. Ay sabi ko, wala po. Oh. Ay doon ato kung nata. Baka pwedeng adalan yan, tabi dyan sa Kwan, sa Kagsawa, sa lokal na gobyerno Candaraga. Basta so entrance, maliwanagon siya. Pigpipirit ko sa buhay ko na alingon ta. Nganya ko, may mga poste digdi. May tatako kaya, pero may akong may dara yun na flashlight sa kuya. Ining bag ko, may flashlight sa akong dara. Takon magbigla akong magsini, igwa akong flashlight sa logang sinihan. Biglang nag-brown out. Oh. Banggi na, na-flatan sa auto mo. Igwa ka lamang ki flashlight. Di, pig-flashlightan ko suma. Uday mang kilaw dyan yun. Igo naman kaya akong nahiling na sarong ilaw na halangkaw na may duwang nakagaro dead lights ito. Hindi ko alam kung kaya hinapot ko so nagkaperang mga iraon. Mga niya ko, kasorin pa po dahil ilaw. Aloy na ngayon ni sir, dahil ilaw. Nya, gusto sabihin mo nga niya ko, pagbanggi, obvious nga sir, tamadiklom talaga digdi, pagbanggi. Oh. Paguna ko baga ang Kagsawa Ruins John, tourist destination niya. Ano daw tabi kung iyan na, anong pagka ang kampanaryo, belfry, bugtakan iyang kigar si spotlight baga yun na, paitaas. Ano daw kung maghanap po kamo ki-consultant kaan para ma-design ki magayon tabi iyan na kuan, iyan na ma-design ki magayon, iyan po na Kagsawa Ruins. Mapakarayan, lalo na pagbanggi. At masisigya po talaga ako. Bata ba kung ako tuod? Aloy-aloy ng panon. Pakalaog ko naman sa Kagsawa ka sa banggi. Sa luwas, maliwanag ta may mga paratsenda. Unang sa, bakit, sisay pang tourism officer sa Daraga, text daw po ako nindong mga taga-Daraga. Baka po, nagdangog, hello, una na barang mga buhay, dyan po sa munisipyo San Daraga. Iningon yan, ba't ba kita kikasaributan? Hindi ko nakadyan kamo sa Kagsawa na banggi. Di po maiwasan mga tugang na may nagyan na banggi. Although, magayon man, tawara namang ki-entrance fee, pagbanggi. Pero, ano daw kung ang ilaw, mga hanggan lamang mga alas 9 o alas 8, maski 8 o'clock sana, o alas 9, di ba? Buda, ang saro dyan sa magayon, nga hindi kita magpaparabayad ka electric bill. Ano daw kung mag-invest ang lokal na gobyerno Candaraga, gamitan po mga tugang ki solar lights. Dili mo yun na solar lights sa street. Siguro, maski mga 5 duman apat, kanto-kanto lang, maliwanag. Buda yan na, may nakabim na ilaw, mga tugang iyan sa kwan, iyan sa mismong sukampanaryo. Giri kulang kita, ang Kagsawa Ruins baga, icon iyan. Ilingon mo, pag may picturean mayon, kasabay ang Kagsawa Ruins. Sa buong Pilipinas siya na, maski sa bilog na mundo, mga tugang, ang Kagsawa Ruins, parte kang icon o garo symbol kan Bicol region. Pag sinabing Bicol, Kagsawa Ruins na may mayon ang kuangkaan, ang icon. Lalo na sa probinsya Kanalbay. Kudi ka sa banggi, madiklumon. Grabing diklum ka sa banggi. Hello? Hello, baby. Yes. Don't worry. Ang nagpamanage kayo, barkada ko, abo ko'y pangaralan. Dati wag sumikat. Iyo. Matrami daw, baka pwede ng tigboy maplanuhan na ilawan. Ang suggest ko dyan pare, para di magparagasto sa kuryente sa Aleco, solar lights. Baka karating po. Solar, kung sa ibong na magagilid-gilid, may kuryente man ngaya, takon ngaya, mauran bag ang panahon, marumirom ang solar, di ba? Kadakan po. Pag medyo marumirom ang solar, iyon so kuryente. Pag medyo maray ang charging, ito ang gamiton para makatipid ang lokal na gobyerno. Ano sa iling mo? Tama daw. Ang suggestion ko, pwede daw yan? Pwede. Basta suggestion mo. Sana nagdadalaw dito mo yan. Latusot na kang sarawayon ka na. Di ba? Ang ako, titi, sasabihin mo pipangaralan. Kung siya kaibaran mo.
Noel, Nagtatago ka? Noel, Oo. may mga bisita ako sa Banggi. Bako kung dari undersecretary. Bako man, bako man si Secretary Abalos, traguli na. Oo, secretary ako sa primaran mo. Bako man, so, Pangaralan. basta akong mga barkada na nagbirisita, di nga niya ako, ikot-ikot ko lamang kamo, nag-ikot-ikot kami, madiklumon. Actually, BP, dapat nga niya, pag-arte niyong may isang mayon, kasi maliyan, dapat maliwanag. Iyo, budang karahayan migo ta, so entrance bukas. Although libre din nga ning bayad ta libre. Kabalik lumon. At tayo nga ni, sus ko paano, bala ka na sa barkada mo, ihingihingan mo. Tara ba mo niya? Napo lang mo niya. Sabi po, ang switch ni BP, mapo siya nagsisyon. Ginuhon mo na. Oho, buda, ang pinakamadali ka, kung ma-purchase pa kihaloy, solar panel, solar lights, yun mga, libre, baka masyado magastos sa partikan lokal na gobyerno. Kung kagabi pimbitakaw ang munisipyo na solar powered sa mga barangay. Yan. Yes. Buda gayud pare, baka pwedeng designan iyang sa mga sinaunang ilaw. Nakabot ka duman sa vegan, di ba? Sa vegan. Yes, sir. Ang mga ilaw baga pare, ang mga design sa mga sinauna, bulog yun yan ang giniribo. Pwede ba ganyan? Tanda ko ang klasik ang mga ilaw. Oo, burong ta na icon iyan, nakagsawa ruins. Correct. Tourist kasi yan. Yes. Iyan dyan, sa historical, kung anong bagay dyan. May mga pinagkumpla Oh, nila. yes. Bata, sisa daw ang Committee on Tourism dyan sa Sangguniang Bayan, Candaraga. Ay, hindi ko. Napagka- Sa araw ko dyan, ang nagmamanage ka na pagsawa, para ka naong ko. Bala ka na. Pinunan mo naman sana. Idiretso mo ng pagtabang mo. Bako man ini sa ngaya pagti nun akong ano. Kundi ini, parte ini kan sa tuyang pagmakulog sa lugar. Your wish is my command. Yes, thank you. Bye-bye. Makakarating kami dito eh. Makakarating luto eh. Yes, thank you. Thank you. Bye-bye. Uyog. Mas maray mga tugang na may paradangog kita, na may mga connections, di ba? Guys, siguro dapat yan ang ilingunta ngunya na arog ka ini. Ilingon mo na Legazpi Boulevard nga ni, na Legazpi Boulevard hanggang puro may ilaw. Matanga na, daing tawong nag-aagi may ilaw. Di ba? Tapi di manggutang pag matanga po doon na makatipid-tipid kita. Pero nata, di ba? Sa kagsawa, dahil pwedeng gibon niya na maliwanag yan. Maski ba ko lang 24 oras, maski mga hanggang 9. Pero kung solar iyan, pwede tabing mag-aga yan. Di ba? Pwede man na may kuryente sa nagkaperang kanto, ilaw. Design ang kimagayon tabi, ang Kagsawa Park. So, pag abot mo lamang, mapawaw ka, wow! Ang ganda dito. Pati yung mga ruins baga na parte ng simbahan mismo, ayusin, lagyan ng mga ilaw kung ano, para magandang, wow naman pare, ang ganda dito talaga, I love it. I love it. Sabi kan mga social, I love it. Gosh, oh my gosh. Ang ganda talaga dito, girl. Gusto ko, picturean mo nga ako, Ako nga ni, bata, maloy. Ako, ang paborito kong subject ang history. Gusto ko talaga ang historia. Pero, duwang ko lang naraman ka sa Banggi, na ang simbahan pala na ang Kagsawa, sinulo kan mga Dutch kampanaw. Gusto sabihin, ang mga Dutch people pala, nakaabot digdi. Sa bagay, garo rin ang Dutch na people pa. Ang mga Dutch pala, yan ang mga yaon sa Europe, mga Europeans, nakaabot pala digdi sa tuya. Di ba? Hello? Hello? Yes. Hello, babes. Morning, Bigo. Babes. Nag-ano ka duman sa Madiklom? Sinabi ko nang may bisita ako. Oo, nainutang ka lang sa pwesto mo. Sort of. Latosonta kami sa naman. Nainutang ka sa pwesto mo, kaya makulugos sa boto mo, ano? Ano ka nga ako dyan, may tao na dyan. Sorry nga po, nainot. Sorry nga po, nainot kami. Dapat ka, tumay
itong lugar na to. Nagsorry man migo sa iraram kang gapo na nakulaon, sabi niya, "Oy." Sabi sa ko, sorry po, nainot kami. Latoson pa ka dyan. Grabe ang muto-muto mo. Ata, sa bagay, gari pa problema talagang madiklom. Ata, baga, nagkawara ng mga sutaw sa lodging house. Yaw na baga dyan ka, boss. Latoson pa ka Nagtutuga, nagpupuga. Nagapalava fountain. Ito sa iba? Abay. Okay. Sarawayon ini, oh. Bata ka sa banggi, din na hiling sumayon. Pero, halawig na dalagan kang lava flow ka sa banggi. Halawig na eh. Na? Halawig na. Baka naman, may update lamang kita. Si Dr. Alanis kaya, day ko na apo danta. Yan pa sa Manila. Tabi, Kaya, halawigon, so, medyo natatahuban kaya, day may masyadong na-visualize so lava. Pero, visible siya, mga tugang pag nagpupurawa so lava. So clouds, hello? Hello, baby. Yes. Oo. Sinurat niya na data. Papirma niya na kay Mayor. Yan ang gusto ko sa imo. Nagdadangog palan. Pundon tanay, ito na dagog na pala. Uyog-uyog ako sa sa kuya kan. Uyog-uyog ako sa ka nag-abot sa ko na. Grabe nga ang kulog kang buto. Tanainutan ka sa pwesto. Sort of. Latos sa taro ka man dyan, ha? Kapot na PR kay ni. Ano dami ko? Nakakalaog ka duman. Panggina. Sep. Bawal yan. Bukas nga ni Isogate. Tasalog may mga tao man. Pinilaog kami. Kabanggi ng madiklumon. Nakulon ng tao. Tapigiling ko, Surilo, 7:35 nga niya ako. Bakit nga niya ako? Sarado na. Pero bukas, Sugate. Oo, sabi niya, magpunta mo niyan, alas 7, saraduhan niya na nag-gate ng tatipo. Nag-abot pala niya si Mr. Maceda, 7:30. O bakit sabi, salamat sa amigo mo ha, salamaton, question man sana ito. Yo. No, worry. Ang suggestion mo daw, BP, magayunon. Yes. Kaya, Lumalang tayo na nakikunsyal. ipaglalaban tayan sa probinsya Canalbay, Migo. Dadarahon tayan sa probinsya Canalbay. Sige daw. Ano ba kita magpaparagasto? Ang gabos na mga lugar na pwedeng ang gobyerno makatipid, bugtakan ki solar lights. Ibad BP yan sa 2025. Puro ka man sa tabil. Tapos, 5-20 ang atras mo. Di ka man ako nagsabing 2025 yan. Sa mga maabot na panahon. Yun ang pinakaran eh. Sa maabot na sa tamang panahon. Teka daw ka. Papo na daw si Bips. Patarama daw giraray. Jadi gusto mo ka kung parisay nun sa DCGB kay Atab. Pwede mambagaan. Nata kay itong si Gobernador Dania Sanyao. Gobernador siya. Nasa DCGB. Iba ka ito ang panahon? Makayo. Parehas. Pwede mambagaan. Sa question pa, tatanguan ta ka na. Sige. Salamat ha. Salamaton. Okay, very good ha. Yan. Okay tabi. Ayan ha. Okay na. Salamaton. Yan ang gusto ta. Mga tugang may aksyon. Mararahon na halas tabi ang naga. Luwas dyan sa Kagsawa. Lovers Park. Masyado ka na. Hello, Joker. Hello. Babes. Doon pala sa kataning mo. Igway may nakamati. Ano da? Garo nga makintabo na matuga na. Gapunta ka dyan sa Sarawayon kang salbatana ka na. Garo nga buy, naguldot na bulan. Ano na yan? Boy, makintabo na ang puro matuga na. Makintabo na nga buy. Ano sa mo? Abay, Sarawayon. Sarawayon ini, mana. Yun na po. At least mga tugang, may good news kita para dyan. Medyo, mas maray na may ilaw yan. Kung, libaw nga isara mo na yan, di isara. Pag nagsara, saka mo padiklumon. Mga hanggang sa ng perang aldaw, perang aluras. Nangon niya na may kwan. Tapi di man na, libang, Kagsawa, sarado na. Hanggang alas 9 lang, closed yan. Okay man yan, di ba? Tamay mga Sarawayon man talang kung napigiribo dyan sa laog. Kaya dapat talaga, isasara mo yan. Diba? Maski mga alas 7, medyo alas 8. Hanggang ituklak sana, sarado ng Kagsawa.
Yan. At may ilaw kita. Pag sara, palso kang ilaw. Di ba? May regulasyon dapat. Siguro dapat partneran iyang kiordinansa sa lokal na gobyerno. Di ba? Anong pigigibukan Committee on Tourism diyan na konsyal sa Daraga? Siguro dapat magibok ki guidelines. Dahil ko aram ko ni Guana ha. Siguro kay puhan mga tugang na magibok ki guidelines sa operation kang kagsawa. Ordinansa dapat yan. Igwa dapat iyan ki ordinansa. Mga tugang Councilor Archie Bahamundi, Committee on Tourism sa Sangguniang Bayan. Councilor Archie, di ko aram tabi, sir, kung Iguana o daipa. Pero kung daipa, ang suggestion ko, ano daw kung magibo po kita ki guidelines, operational, tama ba? Garo guidelines sa kagsawa. Anong aldaw masara? Kung may ilaw iyan, i-off ang ilaw pag alas 8. Maski, ang suggestion ko, maski 8 o'clock sana, ang paliwanag, ikaw nagdidirian diyan pa. Pero magayon ito na pagbangga din ang bayad, talay naman kikuan din. Pero dapat, sumalaog dyan, i-maintain ang kalinigan. May tinino ako sa banggi. May tinino ako, dako nakatagal, may kapot-kapot na, may nag-inom kitubig, bottled water. Pagkatapos, nagtukaw duman sa gapo, pagdali kan daw, walat sa tubig na, deng laog, bottled water. Di ako nagkatagal pag distansyang mga 5 meters. Ganyan ako, sir, ma'am, so, bottled water po nindo. Ay, iyo po ngaya, sorry. Kinuaninda. Dapat, kita man naman naglalaog sa kagsawa, may disiplina kita. Dapat di kita magwalat dyan kibasura, taman tiniron tang kalinigan dyan. Di ba? Mamintin tang kalinigan dyan. Duman sa luwas sa parking area, igwa ki gari tulong klaseng garbage bins. No? Okay na ito. At siguro lamang ki pwedeng tapukan. Pero kung mga maralaog man dyan, di po kita magtapok ki basura, magwalat ki basura. Dyan po mga tugang sa laugkaan. Tapig mamantinir iyan na malinig. Di ba? Magdisiplina kita sa satuyang sadiri na. Ang paghali mo, nagkaon ka, dira o tunganing so, sarong kay riba mi, nagkakaon ki sitsiriya. O pagkakaon, nailing ko, tiniplok, linog sa bulsa. Ay nga niya ako, very good man ini. Tiniplok niya so, lagang ka sitsiriya niya, linog sa bulsa. Ang problema, na pagsakat na sa auto ko, tayaw na sa auto ko, so basura. Nga niya ako, okay lang, at least dara-darami sa basura. Kaya John, mangarog nga simpleng disiplina sa buhay. Bato sa rupang kaya riba mi kasumang, pighungit pa ako kan sitsiriya. Deko kinaon tabaga kanya may CCTV duman maski madiklo mailing yun napigungit-ungit ako kan sitsiriya. Ako na problema ta ito. Deko aram kung may CCTV duman. Bako na viral ito. Di ba? Nga si Deko pig ngangangimot ko. Delikado tabaka. Ikaw naman kinakabim na CCTV na naka-night vision. Bako problema ta, John. Bako problema ta. Bako na nakulang problema ta. Kaya medyo pa siguro kita, Permi. Tinagba, tradisyonal na aktibidad kan simbahan, ang katuyuhan makatabang sa mga evacuees. Jimmy, nasalita mga tugang sa detalye. Jim, Jim, good morning. Yes, salamat BP sa mga dagdag panyatong bareta. Nagkaiguan ni Dispersos ang simbahan sa pamamayo ni Bishop Bong Bailon kung saan kanakaging Domingo sa mga misa, parte kan tradisyonal na pagsulibrar kan tinagba. Ang mga parasimba, igwang mga daradarang mga produkto, siring kan prutas, gulayon, bagas, parte kan pasasalamat sa mahal na Diyos, ipigo presirini sa ngaran ni Lord BBB. Siring man ang patron tinagba, iyo si San Antonio di Padua, kung kaya may mga simbahan na nagkondusir kan tradisyonal na pagtubod na ini, arog kan Saint Stephen Paris sa Ligao, pinagdarakan na mga nagsirimba, pinabindisyonan na mga produktong gikan sa saindang pagtataranom,
pagkatapos kan misa, pigbless ini and tiniripon dinara sa mga evacuation center tabi bibi. Aha. Ipinag-distribute sa mga taga-barangay na Bunton, Baligang, na iyon apektado kan bulkan. Siring man napagaraman kan di si GB News na dyan sa daraga, iyo man ang ginibo, tiniripon man so mga produkto dinaraman sa mga evacuees. Magayon. Si Asin Banyadero. Magayon niya na practice kan diocese, di ba? Best practice ini na kaipuhan papagdanayon dahilan sa duro-diretso ang blessing kan mahal na Diyos. Narurumduman Yes. mo magpasalamat sa mahal na Diyos kung igwanin maray na mga mas kidaing maray basta nagbubunga pa ang mga pigtano mo, mag-presir ka sa ngaran kan kagurangnan dangan suni-presir mo kung sugaman ipanao mo arog ka nangyari ngunya na igwanin alboroto ang bulkan ang nasabing best practice ipinaabot sa mga nasa evacuation center ta BBP. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. Magayon yan. Kami kahit yun, pag may marayang anime, o kung pag matanam na kami kan mga sabulod baga, matanam kami kan mais, paroy, matanam kami kan mga gulayon, balingoy, kamote, bago ka iyan bago magtaranom, so, ang inaako ka ito sa kuyang ama, kami kipig-apod yun na tulod, yan baga sa harong, may tulod na pig-apod, pigapangadyan yan, sa bulod baga na style, taday magkatukin na, pambira sa makaabot ka ito sa mga padi, taharayo uno nun sa muya, kahit panahon na ito, 1980s. Tapos, pagkatapos nga kang ani, igwa naman ki-offering yan, pasasalamat, offering, sa mga marhay na ani, kan mga parauma. Bigyan pa nga, dyan yan salang titulod iyan, may paroy, may so mga produkto na nakuha duman sa bulod. Tiga-offer andyan sa altar, piga pangadjian, tapos minsan igwaki ngaya kung ano, di ba? Basta sa mga produkto yaw nanduman. Magayon po yan na kita nakaukod na magpasalamat mga tugang sa mga biyaya na narasibi niya to kan sa tuyang kagurang na. Saan mo kayo to? Sanay pa kami, biga pangadjian iyan kan sa kuyang ina para sa pasasalamat sa abundant harvest. Mga tugang kang agricultural products yan sa bulod. Alright? Si Buboy bitang ko rin ngayon, Dutch iyan. May nagkaroon naman sa'yo, Buboy. Ako talaga, dumang ko lang nahiling sa marker kang kagsawa na. Ang Dutch pala, nakaabot sa tuya. Mga sarawayon man ng mga Dutch ini, ano? Nakaabot man pala sa tuya iyan, mga tugang na mga taong iyan. Good morning, Henry. Hain po si Dr. Cedric Daep. Garo na kamis man po madagog ang boses niya. Lalo na sa panahon ngunyan. Tapos mahapot man po kung pirang kilometro na po ang rayo kan kada munisipyo kina syudad sa Albay hali sa mayon para maraman sa gabos na distansya ninda hali sa mayon. Saro pa po, sana po ang mga bisita ta na nagdadayo para mahiling ang pagtuga kan mayon na sana daiman po sinda ipagwatak maski sa na basura ninda. Tama. Pigi-welcome ta po sinda digdi maski may patakot an mayon. Sana magkaigwa sinda kirespeto bako na magwatak panin basura lalo na po sa mga designated viewing points na tinalaan kan gobyerno. Salamat po. Yan, magayon ang suggestion kay ni. Ang aram ko si Dr. Cedric nasa abroad, tama? Gari nasa abroad siya eh. Nasa abroad si Dr. Cedric, may may official na travel, nagkataon na tinaso alert level 3, may official travel si Dr. Cedric tabi sa abroad. Garo na sa Australia, kundi ako nasasalay. Anyway, basta na, taklarohon ta yan. Ako nga ni, kang talaga, biganap ko man. Pero nasa abroad nga, OIC, si Eugene, na, nito, Escobar. Tangaram ko, so, duwan baga sa Colombia baga Ronald, John, sa Colombia, sa ito, si Escobar, sa Colombia. Iba man ito. Diba? O kaya, kuntabi, nasa out of the country si Dr. Cedric Daep, no? Ang aram ko, idol, kag sa romance ang tawag namin dyan sa
Hindi ruins. Kagsawa romance ang tawag daw ninda. Arog man talaga kaya ng iba malaog sa lugar na malinig, paghali walat ang basura, warang disiplina. Iyo baga. Duman sa Laudato Si Farm sa Tagaytay, nakalaog kami kang anong ako nagduman? Basta nakalaog kami. May dakulaw na karatula sa laog kang SVD Laudato Si Farm. Nakalaw na karatula, bring your garbage home. Deng basurahan sa laog, dadaron mo ang basura pag uli mo. Kung naman ka naka-star, mga tugang sa inda, dadarahon mo ang basura pag uli mo. Kasi ng mga kubo-kubo duman, mga native kubo, sawali ang lanob, mga butong, bala, ang mga lanob, di ba? Bring your garbage home. Dadarahon mo ang basura, dapat dahil kang tadang basura pag ali mo. Nagsurod baga sa mga bisita duman? Duman sa SVD Farm, okay? Dapat nga ni may bantay 24 hours dyan sa Kagsawa Ruins sa historical site baga. Kumbaga mahalaga iyan kaya dapat irespeto kan gabos. Yan. Tama ang suggestion mo. Maski lamang sa mga solar lights sa Lazada, maliwanagon man, automatic on and off man pati. Yes. Kumbaga so may motion sensor baga. Igo ako sa harong kaan. Pako John, sa palibot kang arong ko, dyan na mga barisbisan, may igo akong ilaw na may pagruminani kami na ilaw kibigla. Sa Lazada ko man sa nabinarakalaan, sa online, baratuhon, buda so, iga pa dyan, okay. Morning, tama iyan, madikriklom yan sa laog kang Kagsawa, daiman pigasikaso kan tourism o dyan nga ni baga sa harani sa tulay, haloy na ang tubig sa tinampo, nagabulo, salamat po, yan. Pag pigsadya kayo dadaiyan ilawan, tadyan baga nagtarago sa mga kulalapnit. Tama ito hen, anong pigigibo kan Committee on Tourism? Magtrabaho siya, magibo ki guidelines kan dapat gibuhon dyan. Dakol na mga lugar sa daragaan dapat kaya sa pagikang legislasyon, ang kagawad Committee on Tourism dakol ang matatabang. Magtaga-isip po, suggestion lang. Yan. Good morning. Sa Legazpi Terminal nga ni, isus ang ati. Grabe langaw, may kauron, may kaunan, malangawon, ang CR, may mga, ano nangyari dyan? Huna ko, albata ng pangyayari. Pabati tabi, Clean Vargas Tanya, happy birthday. Okay na? O yan tabi ang mga reaksyon, mga tugang kan sa tuya tabing mga kababayan. Ang bareta na sa indong nadangog, kasabago, hatod sa indo, mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe. 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula sin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsula sin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ng Red Horse Dre.
First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enot mong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Ang suga na'y unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly. Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, thank you baby girl. Balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po si Hans Galero, ang lokal na gobyerno kang Legazpi naghanda daw mga tugang inkaso itaas sa alert level 4 ang Bulkan mayon. Good morning, Hans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niyatong impormasyon, naganda ngunyan ang gobyerno lokal kan Legazpi sa pagpaebakwar kan mga residente na nasa laog kan 8-kilometer extended danger zone kan Bulkan Mayon. Ini ang sinabi ni Alcalde Geraldine Rosal kung sa iyang ipinaliwanag na in kaso man maglangkaw pa ang alert status kan Bulkan asin kaipuhano na ibakwar ang mga residente na sakop kan nasabing lugar tulos ining maimplementar. Ini ang pahayag ni Rosala.
Ano tabi, Mayor, ang masasabi mo? Yor? Mayor? Hello, Mayor? Mayor G? Kaya nagluwas. Mayor G. Mayor G. Hindi na lang kay VP. Mayor G. Sa audio ko na lang sa cellphone. Nasa Ano ko lamang sukang eleksyon na karantahan. Sige, go. Residential that we have Yan. is nasa 8 kilometers. So if the extended kilometer for evacuation has been, kumbaga, na-adapt sa 7 or 8, then we really need to evacuate the people. Sigun sa Alcalde VP, wala man in mga residente nin barangay na nasa 6 km PDZ sa kod 7 km danger zone. Pero kung magkaipuanon nga na mag-evacuate man, ining mga nasa 8 km extended danger zone dahil sa posibleng pagtaas ka na alerto ka na bulkan mayon, nasa po mas o menos 4,000 na pamilya ang kaipuhan na i-preparar gikan iyan sa mga barangay kan Matanag, Mabinit, Buyuan, Bunga, Asin, Padang. Yung tabi VP, Alawid ba na? information. Dakol man na tao yan, Alsaw na. 8 kilometers yan. 8 kilometer. Oh, okay. Sige. Maray na sa nanganida VP, tawaran din sa 6 km, buda 7 km. Dahil man talaga, ever since ang Legazpi, wala man talaga hinasa 6 kilometros. Roger. Wala man talaga sinda eh. Ang igwa pirming daraga yan. Daraga kami. Okay, medyo mag-ian-gan Santo iyan Domingo na area. sa NCU VP. Pero ngunya na padagos an kumbaga an abnormalidad kan bulkan, padagos man ang siya ng preparasyon. Okay. Sa BBP, halidvi sa City Hall, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Hali po dyan sa luwas. Igwa nga na akong naresibing hapot ka so banggi. Madali lang at nangunyang ko lang nabasa itong ngunya na bata dahil ko nasimbag so nag-text sa kuya. Ay nangani so nag-text sa kuya kaso banggi. Ano wara lugod? Igwa akong naresibing text ka so banggi habang ako nagda-drive pa ulit. Ito. Pakiastabi sir, since dakol ang nagtao kay relief goods hali sa national agencies, sen gagamiton so 30 million na budget kang probinsya. Ay dai, speaking of this question, pagtext ko tabi kasuhapon si Governor Grex Lagman. Gusto tang ma-interview, digdi po mga tugang sa satuyang programa. So para sa ulo dakol ng mga interview sa iya, pero gusto tang ilamp sa sarong interview ang garo general plan. Nagiribakwar na baga, di ba? Nagiribakwar na. So mga nasa 6 kilometros na naka-start na ngunyan sa mga evacuation center. Gusto tang mailing mga tugang so garo general plan. Ihaputa mga tugang sa tuya tabi na gobernador. An may kinaaraman mga tugang sa siring na ba. Kaya lang dahil siguro nagsimbag, siguro busy ka sa hapon baga kaya dakulo na bisita, dakulo na bisita, digdi po mga tugang sa probinsya Kanalbay kaya di ba kada kita nasimbag mga tugang sa satuyang request for interview hindi po sa satuya na programa. Okay? Good morning, Henry. Pakiapudan tabi ang atensyon kan barangay kapitan sa Bitano. Pakiriparuhon man ang stagnant water harani sa ICR Ibalong Sentrum. Diyan sa covered walk pasiring sa SM. Mabataon asin lamaw na. Haluyon ko na iyan na agihan. Pirang taon na iyan na dai pirang taon na iyan na daipig asikaso kan barangay. Grabe barado ang drainage. Buda may mga nakagakod na ayam sa gilid kan sidewalk. Dai ka makagilid maglakaw, baka kagaton ka. Iyon nga nang pigasabit di ba? Ining drainage na ini, rinanimi po yan sa city engineering. Tabi, iyan na ayam sa barangayan. May nahiling mananggad ako dyan, nakagakod sa walkway, in a covered walk, di ba? Nakagakod talaga mga tugang. So ayam, paano ka mag-agid dyan kung takabon ka kan ayam? Mapagkalon baga di?
Kaya na nga po na nining texter ta sa barangay. Pero ako naagihan ko man ang gadiyan na, uni baga nahali kang gaysano, pasiring ka sa SM, makros ka sa Riles, maluwas ka mga tugang sa terminal, salbatana, yan man ang gadyan ng kuan, nagsusurupay dyan ng tubig sa kuan, sa kali. Doon ako sulat iyan, kung bako mga tugang, may nakabara, may kuan yan, may baka halangkaw na so, luwasan duman sa may bitaan, sa may ibong. Dapat ang, di ko aram kung saan exit kaan, pasiring duman sa may Orosite o padigdi sa may Villamor. Di ba? Ihaputa yan tabi sa engineering. Apudan tado si Engineer Noel. Baka maapudan tango niya na aga. Noel Encinares. Apudan ta daw si Engineer Noel. Baka so number sa ko Engineer Encinares. Ikaw akong number sa iya eh. Nawara na lugod akong number. Baka ikaw po kamo dyan. Ito, Encinares. Ito, number niya ito. May lang ha. Tapudan ta. I-request ta iyan giraray. The number you have dialed. Wara na. Bako na inigay ng number niya. Bako na. Wara na iba na. So number niya. Di pasensya na po ha. Tapadaman ko na lang iyan. Ayan pong reklamo mo, valido yan. Nailing ko talaga. Tukad gani, pag nag-agin auto dyan, natipsikan mo so nag-agi duman sa ibo, ay naik ko po. Iling mo kang maraot. Tabi ta, kon mananggad. Hali po sa kanal, nagluwas dyan mga tugang sa mga tinampo. Yan ang problema sa tinampong yan. Yan ang problema dyan eh. Hello? Hello? Ayan, wala sa nag-aapon. Okay? O yan tabi ang sitwasyon dyan. Sabi ta, salamaton tabi sa nagpaabot mga tugang ki-concern. Ngunyan na aga, hindi po sa tuyang programa. Aram ko yan na i-discuss ko ng kang inot. Rinanimin na iyan kay Engineer Encarnacion. I do not to kung natatay din action. Bata, dahil pag nagbalik sa pwesto, si Engineer Seni, si Engineer na, so taga-Orosite, siya nga nito, so Engineer Ibo, tayo bagaan, Engineer, mga tugang kan sa tuya, kan Legazpi City. Kaya lang nagkon siya kang naglipat mga tugang si Gobernador sa Kapitolyo kang inot. Good morning, tabi, sabi ni Glenn Benyas, update po sa San Roque kang malilipot, ingat po kamo, gabos na pamilya Binyas from Manila. Vicente Camacho Jr., good morning daw kay Gemma Camacho kan Barangay 35 Tinago. G. Neric, good morning daw. Char Monasterial, happy fiesta po sa mga taga-Gubat, Sorsogon. Mary Faith de los Reyes, morning. Thanks for bringing that as one of your topics this morning, sir. It's quite disappointing, the situation of Cagsa ruins during night time, considering that it is one of the famous tourist destination in our area. Salamat po. Yes, welcome po ha. Iyo talaga. Mas maray talaga nagtagaluwas-luwas yun, pagkabanggi. May magkakadiscovery ka. J. Balisoro, good morning po from RRJ Subdivision, Ginobatan, always DCGB. Venus Paloma, good morning po, kaibigang idol. Ayan, kajibigan pala, sabi niya. Sige po, morning. Jimmy Lanzuela, may report lang po ako sa imo sa program mo dyan, baga sa Kapantawan, pagkabanggi may nagitinda dyan, sa tinampo na nakaulang, sa tinampo, trafiko, haluyo na dyan kang January pa iyan, daiyan kang, paiyan, daiyan kang kapitan sa Kapantawan, Buda, so task force Kalinigan, Deman, Kampig Linigan dyan. Sige po ha, thank you ha. Ipailing ko tabi ni, na concern mo tabi dyan, sa may partikan Barangay Kapantawan. Ang satuloy at tabi na mga karakulok ng concern sa palibot. Sabi ni Kuya Diyos San Jose, happy fiesta po sa mga taga kan Domingo sa laog kan misa ang pagselebrar kan tinagba, meaning sa mga parasimba nag-offer kan sa indang ani, arog kan iba-ibang gulay, bagas, asin, prutas sa simbahan. Asin iniman dinara sa mga evacuation center para itao sa mga pamilya. Iuman ini ang ayudas o intervention kan sa tuyang simbahan sa eruption. Happy fiesta sa Barangay Maslog, sabi ni Kuya Joe San Jose. Okay, alas 8:29.
oras mga tugang sa Pilipinas, madalaga. Uni kaya, may, igwa kaya akong apudan, kaya lang day pa nagsimbagan, no? Medyo napalabala maso adlib ko. Igwa kaya akong for interview ngunyan, duwang tao, day ko siya pigapudan habang day nagisimbag. Actually, sa ko ta ngunyan tabi, si Governor Grex lang man, day galing ako nasimbag, kanuminaging aldaw. Okay, kaswapon. Imbis na an mayon pailawan, kagsawa na sana pailawan ninda. Yan, may point ini. Taga ito baga, gustong pailawan mga tugang sumayon volcano. O di kagsawa na sana ang pailawan. Mas magayon, di ba? Mas magayon tabi na yan mga tugang an sa tuya na pailawan. Alas 8:29 oras mga tugang sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Masasanggalan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Matatakbuhan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Maaasahan, TGP, kaibigan sa kalusugan. Di na mahihirapan, may maaasahan. May matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sara Geronimo po, para sa TGP. Kaibigan sa kalusugan. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Viraca Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Alright. Patinsa na nakalaog ka sa bago sa boses ko yon. Nakapasok sa ere. Sorry, edit man lang. Nasa linya po mga tugang si Governor Grex Lagman. Mahagad po kita ki-informasyon regarding po sa situation sa ngunyan sa probinsya Canalbay. Inapudan niya to ang satuyang gobernador para po sa general information sa mga albayanong nag-antabay ngunyan sa DCGB. Governor Grex, maray na aga po. Maray na aga, Henry. Yes, Gob. Salamaton po sa oras mo sa DCGB. Nadadangog ka po ngunyan sa halos bilog na probinsya Canalbay, Governor Grex. Thank you so much. Managod po naman sa kaputan nindo. Opo. Ngunyan,
Day pa man tatikit ng abiso halin sa TVOX. Na kung saan po, pwede na ma-raise ang satuyang alert level 3 Opo. to alert level 4. Opo. So, sa kunyan, padagos po ang satuyang pag-monitor ng mga satuyang 6-kilometer danger zone. Na kung saan po, at present, igwa na kitang 3,876 families. Opo. Nayaon po sa 23 evacuation sites po sites ta. And ini pong 3,876 families amount to 13,808 individuals. Aha. So, naghanap sa takit-taki abiso, sabi kang sa mga interviews kan sa TVOX, Yes. si Dr. Alanis, Yes. ang sa yung resident volcanologist, it's a 50-50 ball eh. Kumbaga, may chance na mag-increase alert level from 3 to 4 or Opo. mag-maintain ma-maintain siya na sa alert level 3. Opo, Governor, halimbawa... Marami tayong mga problema dito sa mga evacuation centers. Yes, Kaya yes. sabi ko, kay Puwan talaga, Henry, mag-iwa na akong mga help desks sa gabos na evacuation centers. Opo. Ako man tapi gabos na mga LGU na syempre si frontliners, compliant sa mga safety and health protocols. Although, sobrang ko yung pasasalamat sa mga mayors Yeah. despite the limited logistical support, talagang patapos lang sa intang pag-evacuate. So, thank you. Pero, for example, may problema tayo sa Anislag. May Opo. kuryente tuman. Opo. Pero, I think within the day, after ining regional council meeting sa lubos ng mga line agencies concerned, also including Aleppo, nag-commit na sinda na ang mga evacuation centers na tingin kuryente, takutan yung kuryente. Yeah, yeah. So, dapat talaga, alam mo, Henry, nakakaawa sa mga tao natin, kinakailangan talaga maging as normal as possible yung buhay nila eh. Yeah, Dahil yeah. talaga pong nabago for dahil sa evacuation. Opo, Governor, in case po na raise sa alert level 4, hanggang saan po na danger zone ang pwede nang evacuar sa palibot kan mayong volcano? Okay. Magkakagawa na kitang mandato na i-evacuar sinda hanggang sa 7-kilometer danger zone. Opo. So, ang ibig sabihin kayo ang number ng satuyang evacuees can rise up to 80% ng satuyang total number mo niyan. Ma-jump talagang mahal pa talaga biglaan ng satuyang mga evacuees. Opo. So, mahanap na naman kita yung mga evacuation centers. Since hindi pwedeng taron. Ayun. Alam mo, Henry, sa hiling ko talaga ang ipuwalidik ni Sarong Summit. Yeah, yeah. Housing Summit after things normalize, involved ang Department of Agrarian Reform, involved ang DSUD, para once and for all, yung problemang ini, mawara na. Yes. It's a perennial problem, bako sila po sa mga possible volcanic eruptions, but also sa mga preemptive evacuation na pinag-give kita, pag-iwag kita mga iba pang kalamidad, araw kang mga bagyo, etc. Dinog, etc. Araw ka. So, may political will eh. Yeah, yeah. Ano makonvinsir sa mga mayors na talagang kaipuan sa mga danger zones, hindi naman ang mga taong naka-star. Yeah. Pwede magtrabaho sa danger zone, may problema, but they cannot be used as residential areas. Opo. Governor, na-check na po sa gabos na mga schools na possible na mga evacuation centers. Arog ka na-mention mo po, kaso bago na sa Anislag Mananggad, may eskwelahan duman na dahil mong kuryente. Tabi. Iya po. Actually, ang pinaka-challenge sa tuya mo niyan, yung magdakula na naman ining radius na from 6 kilometers to 7. Yeah. And talagang stay na naman yun sa tuyang mga resources. And aram din do, kaya po talaga mag-invest ang tuyang mga kongresista sa mga permanent relocation sites, Yeah. Because ang schools naman natin, hindi naman po ito designed Opo. para po maging evacuation center. So may mga overhead expenses kita manugod sa pagsubsob sa mga septic tank, sa pag-provide tubig pangkarigos sa mga evacuista. Siyempre, kay po, oral daw, nagkakarigos pa sinda. And ang sewer system talaga ng mga schools, outdated na. Yeah. So,
marami pong challenges, but I think prepared naman po tayo Opo. to face them. Opo, medyo anmayon bol kayo baga po Gob, pag nag-iirap iyan, medyo halawig, mga 2 to 3 months yan, longest mga 4 months, ano base po sa moyang istoryong nakukuha. Kaya tada pong sustineran iyan sa pag-abot sa logistics po sa lado kang provincial government of Albay? Manugod po sa logistics pertaining to food. Opo. Medyo secure na kita Ayo. sa mga relief items, food items. Takot na nag-commit sa tuya. Yeah. Actually, kung kitang maabot mo niya na sa Albay at 6 p.m. from DSWD to the airport of Secretary Benner Abalos, 52 tonelada po ini. 52 na tonelada in mga food items from UAE. Yeah. And aram-tama na ang isang tonelada po is equal to 1,000 kilograms. And ang mga pagkaundik din, may mga basmati rice, may mga flour, may mantika. So, mas marami din sa mga family food packs na nakuata sa DSWD. Nakulwa tayo din 102,000. So, sa hiling ko po, family food packs, sa hiling ko, when it comes to food, as a logistical, a variable, medyo okay na tayo. Ang kailangan natin po is water. Yes. Kailangan po natin ng potable water sa mga evacuation centers. Better health and sanitation. Yan po yung mga dapat bigyan po natin ng pansin. Opo. Gob, nagpuuna po kita na mag-distribute kay mga food packs sa mga evacuation centers sa probinsya? Po, nagpuuna, tagat na Sabado, na posisyon na po kan mga mayors, dito po ako and si DSWD Secretary, wait naman ako. Yeah. Yan. Para kahawig ng pangalan ko, katulog Yes. TVCX, no? Okay. Joke lang. Sabi na kasi, meron na tayong wala kita mga waves na bigapon. Ang first 5 waves is DC of the DSWD. Opo. Each wave, 3 araw po ito, na kung saan po mamimigay sila ng mga family food packs. At after the 5th wave, after the 5th wave, yung 6th and 7th wave, kami naman po ang nakatoka. Yun. Ang provincial government of Albay. So, meron kami 6 days, mamimigay po kami ng mga food items. And after that, syempre, 15 plus 6, 21, 21 days. Opo. The remainder po, hanggang umabot ng 45 days, that's 1 month and 15 days, DSWD po ulit yung mag-a-assume. Okay. So, palagay ko naman po, kasya tayo sa food. And maliban po doon, di ba man kita tabing i-purchase ng mga vegetables. Kasi ito yung mga vegetable farmers, na hindi naman po masayang and makapagbenta rin po sila at farm gate prices. Siyempre. Para po talagang mas pabor sa gobyerno ng lokal po probinsya. And yung mga vegetables na ini po i-distribute sa mga community kitchens sa tuyang mga evacuation centers. Opo. Governor, hanggang pirang bulan po ang itatagalkan sa tuyang budget allocation para sa kalamidad na ini? At least po for the next ilang days na ba tayo nagsimula? For the next 42 days, okay tayo. And kahit extend yan, let's say, to kung 2 months. 2 months is 60 days, abot pa rin tayo. Pero hopefully, by that time, ma-resolve na po ito. Oo, sana kung pumutok na dapat para matapos kagad. Pero talaga, Henry, ang kailangan talaga dito is a housing summit. Para ma-permanently na itong mga nasunog na mga mahal natin na albayano, malaman natin ang kanilang mga needs para kung sakasakali ma-permanently resettle sila at sa bagong tirahan po nila, meron pa rin silang trabaho. At payagan silang makapagtrabaho pa rin doon sa loob ng danger zone na tinatawag, huwag na sila tumira doon. Yes. Para pag mangyari po doon ulit, hindi na po kayo buwan ba magkigwapang araw kaya ining very expensive, very taxing, very stressful na evacuation protocols. Yes. Mga peranota bigub ini na nakatalaan tang i-relocate in the future oras na matapos po ang housing summit na plano. Magayon po yan para permanente sindang din na magparabalik-balik dyan sa danger zone. Pag nagputok an mayon, din na kita magpara i-evacuar.
Sige po. Oo. Actually, medyo mayabang nga si Apo Sir eh. Oo. Ang ating housing char eh. Oo. Sabi niya, may pera kami. Basta meron na kayong lupa at pwesto, walang problema, tayuan natin yan. Ayun. Kahit lugar lang, sila ito mag-a-assume. So, tingnan natin kung talaga hanggang saan yung kanyang kanyang commitment na yan. Ayun. Sa counterpart governor kang probinsya or LG, yung municipality or city, yung sa land area po, daga ang ibibigay. Is that correct? Yung province po? Ay, opo, yung counterpart natin, daga po ang gari babakalunta para sa Aruga. Tama. Yun po equity natin na counterpart. Ayun. Yun. Pero that's it. I see. Opo. Okay, Governor, ang pag-abot po sa pag-abot sa mga aramo, saro baga sa rason kan mga nag-iribakwar ang pagpapalik-balik sa mga harong kung natatadaan mga hayop. So briefing mo kang sarong simana, I was there po, yaw na ko duman, nadangog ko may instruction ka kay Dr. Melia kung anong gigribo ang tabi sa mga hayop para sa evacuations? Apo, actually nasa sila mo niya, nasa staging area na sa mga livestock. Oo. Di ba matapigit ang evacuation sites para sa animals. Pero kan pinagulayan ka suod grabe pala, ang mahal pala ng pagbibigay po ng feed sa ating mga livestock. Talaga? So, mahal? So, sana meron tayong commitment na kung pwede yung mga farmers po natin na normal ng ang sitwasyon, perhaps they adopt the livestock. Ito mga livestock ng mga farmers na nasa evacuation centers, i-adopt po nila at kami naman po yung magabayad ng feeds. I see. Yung mananggad gub, tapag inibakwar mo sa mga livestocks, may obligasyon kita na magbahog, magpakaon kan mga yan, di ba? May gasto pa lang dyan, Governor? May gasto pa lang dapat dyan. May budget, Mas mahal pa nga po. Mas mahal sa tao. Mas mahal pa sa tao. Mas mahal sa tao. Ng ating kahayupan. Pangyari sa mga baka. Mas mahal. Usually po, Gub, ano ang garidakol na ibakwar? Mga urig, baka, karabaw, o tabi? Sa data? Wala kong nasabing kung anong klase animal po ang wala po na ipangkit si Dr. Melia. Opo. But later on po, magkakaroon tayo ng ng regional council meeting para lahat po ng mga regional directors will be present. Para po commit sila sa province, ano pa talaga pwede nilang ibigay in terms of help. Ayun. And this Opo. is at 10 o'clock. Governor, nagkaperang pointan lang po, may price freeze baga po ngunyan ta naka-under state of calamity sa tuyang probinsya through the Sangguniang Panlawigan and permado mo na po ito. Ano po ang gari instruction ta para day maabuso ka nagkakaper ang presyo kan agricultural products, ano iba pang prime commodities po sa probinsya kan Albay? Ang kaipuan dyan talaga is monitoring, close monitoring. Kasi ang DTI is also on board na wag po natin gamitin tong kalamidad para mag-take advantage sa ating mga kapwa. Pero ang isang innovation palagi ko dapat kong i-report kay Henry, kaipuhan talaga, mag-igo ang emergency cash transfer na habang nasa evacuation sites ang mga paglilipat ng albayano because I want their lives to be as normal as possible. Meaning to say, pwede pa pong magluwas sila para, of course, dapat may mga maiba sa inda para magbakal sa mga nearby stores sa saod, sa merkado, para hindi na po maging at a standstill ang ating economy. Habang meron po tayong ganito problema. Lalo na po gagawin sa agricultural products digdi po sa palibot na medyo, sabi nga pag mo na monitor, biglang minalangkaw ang presyo kan mga barakalon. Yun po. Opo. Sana po tayo, bayanihan tayo ngayon, wag po yung ganyang klaseng pag-uugali. Bakit yan Opo. Governor, salamat po sa oras mo digdi sa DCGB. Ano po ang sa tuyang mensahe sa mga albayano, lalo na ngunyan na naghanda kita para po sa possible evacuation pa kan mga tao sa maabot na aldaw? Well, ang sukuya po na message is by way of thanks. Wala akong salamat sa inyong kooperasyon. Aram po man na kita mga albayano, pako na inibago sa tuya, it's second nature to us to comply with the evacuation protocols. Pero ang importante na po, maharaman din doon na kita po preparado. Preparado kita to make your lives as normal as possible sa loob ng mga evacuation centers.
Pero sana po, maging open na ang mga local chief executives sa mga affected LGUs. Pag nagkagawa na itong housing summit, maging open sila, ang minds nila, na dahil pwede maging perennial problem. Hindi po talaga ma-evacuar na ma-permanently resettle na ang mga tao na nasa danger zones para dahil na kita magkagawa na iarog kain mga logistical nightmare, so to speak. Yeah. Opo. Thank you po, Governor Grex Lagman. Mabuhay po kamo. Thank you so much. Mabuhay. Thank you. Thank you, Borats. Mga tugang Governor Grex Lagman sa mga kahaputan niya tungo niya na pagkaaga dili po sa tuyang programa. So iyang puan sa roo. So concern diyan sa Anislag ta may pinaabot sa kuya kang kasubanggi si Attorney Tin. Nakaabot na pala sa karaman ito kan gobernador. Kaya tabi mga tugang asikason. So pangako kan Aleko gabos na mga evacuation centers tabi na may problema sa ilaw, iyan tabi tatawanan nin magkakanigong atensyon. Okay, so sana sabi nga ni ayos ang gabos pero ang dati ng tadigdi oras na mag-alert level 4 yan, masupay ang mga evacuees. Diyan po mga tugang sa Satuya tabi na mga evacuation centers. Madakul yan and sana po ang mayong volcano ang sayang aktibidad tapuson tulos yan mga tugang sa mas lalong madaling panahon. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Nasa linya mga tugang si Joshua Bino sa dagdag na report. Ang lalaki. Ali po dyan sa lawan. Hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sa lang Joshua sabi niya, good morning, pwede tabi maghagad tabang na para maasikaso kami kan Aleko digdi sa DSWD Village Resettlement Site. Nagputo kasi transformer, 6 days na. Depiga sikaso kan Aleko, ngani sa engineer. Okay. Tresya, pwedeng i-text mo sa kuya ini. Forward ko sa Aleko. Text mo sa kuya ini ha. Morning, ano po ang update sa Malilipot? Muya ko lang pong aramon haditan kaya ako. Malilipot po. Taga San Roque ako kan malilipot yaon kaya ako sa Manila. Don't worries po masyado ha. Dahil po masyado pang mainit na sitwasyon sa Malilipot, may kinaraman sa pagtutuga kang bulkan. Joshua, come in Joshua. Yes, good morning VP, good morning sa mga paraan tabangay. Sa mga dagdag na bareta, aniyon ako nagdititing unyan sa laog kan Naval Forces Southern Luzon Command. Nakatalaan unyan VP ikondusir ining Project Anchor. Project Anchor. Project Anchor. Pero inibiting coral restoration and artificial reef laying. Magayon man yan. Igwa DBT ni nasa 42 na mga artificial coral na kumbaga itatalbong nila dyan sa rarom kan Pasig Reef dyan sa Albay Gulf. Kaya nang ma-restore itong mga coral mo na iba pang istaran kan mga sira tadi dikit. Siyempre saro baga sa narurugado kaya dining marine animals dahil naman sa ibang mga aktibidades kan kuan ng mga tao talibiti. So saro ining magayon na proyekto kan Naval Forces sa Luzon katawang nindaan man iba pabiting mga ahensya yaon digdian na Rotary Club of Legazpi yaon so JCI Daraga boda so grupo man ni Madam Claire Hariri and SMCP Legazpi. So sa ngunyan tabi VP nagtuon mo na so opening program. And pagkatapos ng programa ngayon, igwak yung mga divers ang personal biting mahatod kayo ng mga artificial corals na ini dyan sa Pasig Reef, sa Albay Gulf. Nag-picture taking lang madali BP. Ano yan na artificial reef na ibubuntog? Gibuan sa ano? Ini BP, gari bagay na so, aram mo sa kulungan kay Manok. Iyo. Pero style pyramid. Aron siya kan BP, mga gibo ini sa bakal, kabilya sa yan. Bakal, kabilya na may semento BP sa kanto na yung kumbaga mapalubog. Tapos nakabitan nila ni BP sigari so mga corals na mga dyan talaga sa ilang kan dagat. Pag naglubog ini BP, pag nag-abot nagkaperang taon, yun ni maging kumbaga istaran mismo kan dagat. Pag kumbaga naging coral na bagay ni pag kinaraga na talaga kiharong kan mga sira. Istaran yan ang imagination diyan makapit sa coral sa kuan yan sa mga bakal naan kabilya. Roger sabi BP digdi ini makapit sinda hanggang sa maging total ng istaran talaga. Di ba kung naglalapa ang kabilya sa dagat? Nagatakla baga ang kabilya sa dagat, di ba? Ang bakal? Kunya lang ini BP sugari baga balontang makahuron tabi BP.
si Commander mismo kan Naval Forces Southern Luzon. Sir, good morning. Live tayo sa DCGB. Hingilan kami ng konting statement. Sir VP Henry, si Commodore Joe Anthony C. Orbe, kan Commander VP kan Naval Forces Southern Luzon. Sir, good morning. Live tayo sa DCGB. Kasama natin si VP Henry Maceda. Commodore. Good morning sa lahat ng mga tagapakinig. Yes. Sa lahat ng mga nasa Bicol. Good morning po, sir, sa inyo. Magandang umaga po, Commodore. Pwede ho ba mabigyan nyo kami ng detalye kung paano yan dadalhin sa dagat? At ano po ang prinsipyo para makatulong yan sa pag-preserve po ng ating mga coral reefs? Opo, sir. Thank you very much for this opportunity. Yes, go ahead, sir. Itong project Commodore. Angkor nito, it's a coral restoration and artificial reef playing. Meron po tayong launch or lansya na gagamit para mailagay itong mga structures na ito. In fact, malaki itong project na ito. Ang first phase niya nga lang yung, kung ma-imagine nyo po yung itsura ng isang angkla. Apo. Yung pinaka-ring niya lang sa taas. So marami pang phases ito na paglalagyan namin na involved po yung ibang ating mga stakeholders. Ang purpose po naman nito is that of course, to take care of our marine environment. Yeah. At maganda rin po ito sa kabuhayan ng ating mga kababayan na nandito po sa Bicol, sa Legazpi, no? Lalong-lalo na ngayon, nakaka-experience tayo ng sa Mayon, ano? Yeah. Meron pa alternative means of living. So ito nakakatulong, hindi man sa short term kasi it will take time para maano ito, but in the long term, no? Tayo rin ang may kinabang yung mga stakeholders din natin nandito po sa Legazpi. Opo. Commodore, saan po parte ng Legazpi yan ilalagay? Sa dagat ng Legazpi or Albay? Yeah. Yung from Rawis, around 1 nautical mile away. Ayun. From our camp here in Rawis, Legazpi. Okay. Yeah, so doon po yung position niya. Ayun. So talagang mga ilang taon kaya, sir, bago sabi nga, yan mapakinabangan at pamahayan ng mga reefs na pwedeng pamahayan din ng mga isda? Yeah, I would say not less than a year. It might take time, ano, yung para magkaroon ito ng mga lumot, para maging pamahayan at maging feeding grounds ng mga isda natin, mga isda nandito sa Legazpi, sa Albay Gulf. Yeah. Gawa ho yan, sir, sa ano? Yung reef, artificial reef natin? Opo, yung structures po natin ito, gawa ito sa mga kabilya. No, nakaporma po ito na pyramid. Meron siyang anchor na mga concrete. Para hindi siya basta-basta na maano ng kuryente sa ilalim ng tubig. Then yung ibang structures naman will be made of cement. Iba-iba rin yung design, ano? Yeah. Oo, nandito sa ating perspective na pinapakita namin ngayon sa mga nandito, iba-iba ang design ng parte ng angkla. I see. Opo. Commodore, yung, di ba, kabilyo yan, di ba, mailalagay yan sa dagat, yung may asin, di ba? Hindi kaya masyadong madali mag-deteriorate yan, tawag yan? Over time, mag-deteriorate ito kasi bakal din siya, katulad ng mga shipwreck natin. Yeah, correct. Bakal din. But, we are hoping na bago mangyari yun, kakapitan siya nung mga lumot, yung mga, I would say, other growth na pwedeng mapaganuhan ng mga marine products. Ayun. Pang-ilang beses niya ho na po yung Commodore ginagawa ninyo, yung Angkor project ninyo yan, dyan sa mga dagat sa Legazpi? Actually, we have projects before, 2018, 2020. Ito na yung pangatlo, 2023. This time, it will be different kasi parang ang balak namin dito is that ongoing project ito. Opo. No, na monitor, babantayan. So, yun po. Yun yung project Angkor namin na ito. Yes, very good po, Commodore. Maraming salamat po, sir. Mabuhay po ang Philippine Navy. Sir, maraming salamat din po sa opportunity na binigyan niyo po sa amin upang ipaalam sa ating mga kababayan dito sa Bicol, specifically sa Legazpi, na yung inyong Navy po, we are willing to help in any way we can. So ito yung isa sa mga projects na naisip namin, no, na alternative na means of living na makakatulong po kami. So kahit naman na we are ready to help, to render assistance po, lalo na sa mga naranasan natin ngayon. Opo. No, mga natural calamities, specifically dito sa Mayon na ongoing eruption po ng Mayon.
Maraming salamat po, sir, muli. Thank you very much. Yes, sir. Welcome po, sir. Mabuhay po kayo. Joshua? BP Henry, ang commander kan Naval Forces Southern Region, Commodore Joe Anthony C. Orbe, Philippine Navy. Yun. Alright, so yan ta, BP. Ang nakadagdag tang sitwasyon sa palibot, live gidi sa Barangay Rawis, Legazpi City with Kuya Boy, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, live from the Philippine Navy. Mga tugang, alas 9 na. Kaya ba po ang lalaking hindi inuumaga? Ito po si Henry Maceda, UPI. Order of Pugi. Tumas ang kilay ni Tricia. Sabagay, sabi ni Tricia, totoo naman. Congratulations, Tabi, kay Miss Hannah Pauline Rosal Gregory. So, only daughter ni Doña Tina Rosal. Yan. Doña Tina, congratulations ha. Mag-graduate na pala si Miss Hannah Pauline Rosal Gregory. Congratulations, Tabi. At saka kay Gerald Boboy Rosal. So, akin ni Mayora G and Governor Noel Rosal. Ngunyan pong aldaw, Tabi, kasarabay yan na mag-graduate sa high school. Yan. Soar high, aim high. Good luck to college, another chapter of your life. Yan. Matindi man ang dedication ng texter na yun. Matindi ang dedication. O sige, so aki pala ni Gubini, ni Mayura G, si Boboy, si Gerald Boboy Rosal, at saka so aki ni Mayura G and Governor Noel, and then si Hannah Pauline Rosal Gregory, so aki man iyan ni Doña Tina Rosal. Yes, maray na aga sa Indo. Salamat. May handa. May handa. Pwede magpa-imbitar. Pwede magpa-imbitar. Alright. Good morning po. Baka lamang makontak si Tut sa Ligaw. Gutom nan mga responder. Anong responder? Responder. Gutom nan mga responder niya sa evacuation center. Walang support. Paki-anonym. Okay. Sige po sige. Tayo forward tayo niya. Parating natin. Madali mas lang ipaabot yan. Madaling ipaabot yan. Alright. Salamat po. Kansendong pagantabay sa programa nga napot. Dahil pong personalan. Si Henry po naghapot lang. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Do not forget to smile. Ang hapot. Ano nga ng hapot laan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking